Kamusta yung sound? Hello. Nawawala siya tapos bumabalik. Malakas no? Hindi, bawasan mo yung microphone. Yung Ha? volume. Volume ng Bulyong? microphone. Volume ng microphone. Ayan. Ayan. Wala ka nang marinig. Hindi. Wala akong marinig. Okay na? Hindi, ang bawasan mo yung microphone tapos ang i-adjust mo yung monitor. Ano, Noy? 'Di ba may volume ng monitor? Oh. Oh, 'yan ang i-adjust mo tapos yung ano, yung microphone, Ayan. yung volume ng Okay na? microphone, yung volume ng microphone ilaag mo sa 12 o'clock. Hello. Nawala na lukod. Hello, hello, hello. Hello, hello. Makulog sa tiling nga. Bawasan mo yung volume ng microphone. Di ko Ilaag mo sa nadadangog. Kusugi daw ang boses mo. yung microphone ilaag mo sa 1 o'clock. Hello, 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 hello. Mayo nga ni sa mic. Mayo sa mic. Mayo sa headset mo, hindi mo marinig Hello. ang headset. Nadadangog may ka. Nadadangog ta ka. Naririnig? Oo, nadadangog Mapatugtog ta daw ko ka. na wara-wara ho. Ano daw? Mapatugtog daw ko. Hilingon mo ha. Saan ka magawa ng pampatugtog? Sa Bluetooth? Sa sarong cellphone? Yung ano ko may tanong. صباحك يستاهل كل لذيذ. Hello. Igwa, Mayo man ang tanog ang mic. Igwa. Igwa. Malakas ba? Mahina, mahina. Nadadangog? Mahina. Okay na. Sige, sige. Wow. Tuloy mo. Mahina, mahina. Ayaw na? המשאיות הכתומות חוזרות. Hello. Hello, hello, hello. Patay tayo nito. Sabi mo pag makulog sa talinga, gadanon ko yun eh. Hello, hello, hello. Patay tayo nito. Sabi mo pag makulog sa talinga, gadanon ko yun eh. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ano, Bob? At hindi na rin pinansin pa. Hindi kita naririnig. Awat ngiti, may gayuma. At hindi na rin pinansin dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Dahil sa ikaw pala, hindi ako iibig sa'yo. Dahil sa ikaw pala, hindi na rin. Kalain kang tanog? Pag mag-type ka dahil ka nadadangog. Kalain kang tanog? Pag mag-type ka dahil ka nadadangog. Hello, hello. Pag mag-type ka dahil Iko? Hello, hello. Iko? Hello, hello.
Hello. Nadadawag mo na ko, Noy. Hinari ko na so ano, Oh. so ano ko ba? Ngunya na dadangog ta ka. Hello. Oh, Nadadawag mo na ko, Noy. kaso bago Hinari dita ka ko na so nadadangog. ano, so ano ko ba? Ngunya na dadangog ta ka. Buanaan. Habo talaga magpagamit kang biit ba? Matagal ko kasing hindi siya ginamit simula nung bago mag-Ramadan. Hindi naman ano yan, hindi naman ano yan. Wala namang problema kung matagal gamit. Ibig sabihin sa ano lang yan, sa pag-connect lang. Baka may problema yung ano, yung tawag nito, yung headset. Ilan ang saksakan dyan sa ano mo, sa B8? May headset tsaka may headphone? Magtaram ka daw, Noy? Hello? Oh, Oh. ayan. Yung headset mo may microphone? Igwa. O, doon mo siya ilagay sa ano, sa headset. Duman ko nga rin nakalaag. Day ko man itigihiro. Puon ka sutong pagkagamit ko ni day ko nitigihiro. O, itry mo doon sa headphone. Ay. Day kita kali makakaranta na naman. Bakit daw? Nakikita kita. Alas 10 na. Alas 10 na lamang. Nakasaro ko sana ako. Ikanas na lagon magkanta, Noy. Kaya kantain na. Day ko makakuyan ba? Day ko maka... Ano din sa kuyang ano? Tapos pakarhayo na sana kung mapakarheta kung may bakante kang oras. Pagdae, maribayan ko ni lugod. Baka man route an sa mga connection lang yan. Kung route an Ano dapat rin? dahil na nag-ano siya, dahil na nag-open, dahil na nag... De, pwede an sa headset. Sa headset daw. Ta duwa nga ning headset tigkabit ko digdiho. Ganun pa din magaralgan. Gagaralgal. Mm. Nakakabit lang naman, ang nakalag lang naman sa V8, di ba? Yung headset mo, tapos microphone, tapos yung ano, cellphone na pang live. Oo, pang live. Tapos yung music nakakunik ka sa Bluetooth. music da eh. Di Saan? man ko nakakunik. Yaon digdi ako nakakunik sa ano, digdi sa ano kang biit tapos may saksakan dumantig saksako na sa digdi sa cellphone ko. Diretso sa cellphone ko mayo maning kuyan mayo man ining Bluetooth. Abot sabihin, 4 ang nakasaksak, 2 cellphone nakasaksak sa V8. Iyo, duwan cellphone nakasaksak sa biit. Ansaro, yung music, saan nakasaksak sa likod kang V8? Nasa accompaniment? Iyo gayod. Ano mo na naman kung dahil ko mamakahirilang iniho. Iyo, yaong gabo sa likod. Ay, baka picturean mo lugod sa atyan, kung yung mga nakakabit diyan sa likod. Tapos I-focus itao mo. ko sa imo. I-send ko sa imo. Kuya, iyo. Iyo. Ta nagpuon sa nani kasutong ano iya sutong dai ko baga tigagamit. Ta nabisi baga kay ta sutong pag Ramadan dai na ko nakakapag live. Dahil man yung problema yan, dawa. Sa taon mo, dahil ginamit. Dai gamiton. Oh, Ta okay man ni dati nawara na. kaya. Baka sa microphone, ang ano yan. Maraming ano. Tapos dapat, dahil siya nagagalaw, sensitive kaya ang V8, dapat dahil nahihiro ang mga wire sa likod. Dai ko man nino tigihiro no ita naka-steadiness naman ni dai ko mapighahali. Dawa dai ko nagla-live, dai niho nakaano. Dai ko ni tigahali ta ngarig niya kung Ayo. At ligod off talagod niyo ta ayoson ta. nunyan. Apot ka ni ang apot ka ni. Data live pero nakaano kita.
Nakaano sa biit. Oo. Sige, sige. Di-end mo na yung live ko. Ika na mag-end.